Matsi-matsing. Sina Pagong at Matsing ay matalik na magkaibigan. Mabait at matulungin si Pagong. Subalit si Matsing ay tuso at palabiro. Isang araw, sa kanilang paglilibot sa kagubatan, nakakita si Pagong ng isang puno ng saging. Matsing! Matsing! Tingnan mo ang puno ng saging na ito. Maganda ang pagkakatubo. Gusto ko itong itanim sa aking bakuran para pag nagkabunga ay makakain natin ito. Oo nga, gusto ko rin ang saging na yan, Pagong. Ibigay mo na lang sa akin. Pasensya ka na. Gusto ko rin kasing ito. Kung gusto mo, hahatiin na lang natin. Hahatiin? O sige, pero sa akin ang itaas na bahagi. Yung parte na may dahon ha? Ha? Sa akin ang iba bang bahagi? Oo, wala akong panahon para magpatubo pa ng dahon ng saging. Kaya sa akin na lang ang itaas na parte. Umuwing malungkot si Pagong, dala ang kalahating bahagi ng saging na may ugat. Samantalang si Matsing ay masayang umuwi, dala ang madahon na bahagi ng puno. Inalagaan ni Pagong ang kanyang halaman. Araw-araw, dinidiligan niya ito at nilalagyan ng pataba ang lupa. Ganoon din ang ginawa ni Matsing. Subalit, makalipas ang isang linggo, nalanta ang tanim na saging ni Matsing. Si Pagong naman ay natuwa nang makita ang umusbong na dahon sa puno ng saging. Lalo nitong inalagaan ang tanim hanggang namunga ito ng hitik na hitik. Ngunit, nainggit si Matsing na makita ang bunga ng saging sa halaman ni Pagong. Aba, nagbunga ang tanim mo? Paano nangyari iyon? Ang aking tanim ay nalanta at natuyo. Inalagaan ko kasi ito ng mabuti. Sabi ni Mang Islaw Kalabaw, malaki ang pag-asang tutubang bahagi ng halaman na pinutol kong ito ay may ugat. Kaya pala nalanta ang aking tanim. Mukhang hinog na ang mga bunga nito. Halika, kunin natin. Gusto ko sana. Kaya lang masyadong mataas ang mga bunga. Hindi ko kayang akyatin. Kung gusto mo, ako na lang ang aakyat. Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng mga bunga. Basta't bigyan mo na lang ako ng konti para sa aking merienda. Pumayag si Pagong sa alok ni Matsing. Subalit, nang makarating na si Matsing sa taas ng puno, kinain niya lahat ng bunga ng puno. Wala itong itinira para kay Pagong. Akin na lahat ito, Pagong ha. Gutom na ako. Kulang pa ito para sa akin. Nanatili sa itaas ng puno si Matsing at nakatulog sa sobrang kabusugan. Galit na galit si Pagong sa ginawa ni Matsing. Habang natutulog ito, naglagay siya ng mga tinik sa ilalim ng puno. Nang magising si Matsing ay nakita niya ang mga tinik, kaya't humingi ito ng tulong kay Pagong. Pagong, tulungan mo ako. Alisin mo ang mga tinik na ito. Malapit ng dumilim at mukhang uulan ng malakas. Ayoko! Napakasalbahe mo! Lagi mo na lang akong iniisahan. Aalis muna ako. Mukhang malakas ang ulan. Sa bahay ni Aling Muning muna ako habang umuulan. Makalipas ang ilang sandali, nagsimulang bumuhos ang malakas na ulan. Walang nagawa si Matsing kundi bumaba sa puno ng saging. Aray! Aray! Natutusok ako sa mga tinik! Aray! Humanda ka bukas, Pagong. Gaganti ako sa ginawa mo sa akin. Kinabukasan, kahit mahapdi pa rin ang mga sugat ni Matsing, ay hinanap niya si Pagong. Nakita niya itong naglalakad sa may kakahuyan. Hoy, Pagong! Humanda ka ngayon! Anong gagawin mo sa akin? Tatadrin kita ng pinong-pino! Nag-isip ng paraan si Pagong para maisahan ang tusong Matsing. O sige, tatarin mo ako ng pinong-pino at pagputol-putulin ng sigayon, ako ay dadami at susugurin ka namin ng mga parte ng katawan kong pinutol mo. Nag-isip ng malalim si Matsing. Ha ha ha, susunugin na lang kita hanggang sa maging abo ka. Hindi ka ba nag-iisip, Matsing? Hindi kami tinatabla ng apoy. Nakikita mo ba ang makapal at matibay kong bahay? Kahit ang pinakamatinding apoy ay walang panama dito. Nag-isip na naman ng malalim si Matsing hanggang sa maisipan niyang pumunta sa dalampasigan. Tingnan natin kung saan ang tapang mo. Itatapon kita dito sa dalampasigan hanggang sa malunod ka. Lihim na natuwa si Pagong. Nagpanggap itong takot sa dalampasigan. Naku, huwag mo akong itatapon sa dalampasigan. Takot ako sa tubig at hindi ako marunong lumangoy. Parang awa mo na. Tuwang-tuwa si Matsing sa pag-akalang magagantihanan niya si Pagong. Tudulakas niya itong tinapon sa dalampasigan. Nagulat ito nang makitang marunong lumangoy si Pagong. Ang bilis-bilis ng pagkilos ni Pagong sa tubig. Kung mabagal ito sa lupa ay parang ang gaan ng katawan nito sa tubig.
Hahaha, naisahan din kita, Matsing. Hindi mo ba alam na gusto ko ang lumangis na ng tasigan at magbabad sa tubig? Salamat, kaibigan. Malungkot na umuwi si Matsing. Naisip niya na napakasakit pala na maisahan ng isang kaibigan. Naramdaman niya kung paano masaktan kapag naluloko ng isang kaibigan. Mula noon, nagbago na si Matsing. Hindi na sila muling nagkita ni Pagong. Sabi nga, tuso man ang Matsing, naiisahan din.